magkakamag-anak, siguro pare-pares po yung kwan po nila. Oo, plataforma. Yes, I object po na lalaban po yung mga kamag-anak sa darating na election, which is parang kailangan po natin ng pagbabago, which is mean parang nung sila naman po yung naging leader or namumuno dito sa society natin or sa lugar natin is wala namang pagbabago. Bakit pa nila kailangan lahat ng pamilya nila? So this so-called political dynasty, parang isa rin itong factor na nakakaroon ng corruption or sa government natin. And bakit pa nila kailangan tumakbo ng magkakamag-anak? Kung pwede naman sila, kung nakana naman sila ng business, pwede naman sila mag-business ng no, hindi. Kasi yung iba, ginagawa nilang business yung politika, and which is wrong. I do not agree with political dynasty actually. At some point, it's a root of corruption. There's always going to be that hidden agenda of a family to continue in the politics kasi main possible reason na hindi nila ina-expose is for business na siya. Finances na puro na lang pera. Si father, after father, susunod si anak. Parang ang pangit tignan. IFM News.